Good morning po mga bro and sis. Welcome po sa aking YouTube channel. Today's vlog, pupunta po ako ngayon sa Lourdes Minalin para po makapag-meeting po sa aming mga Supremos, kanila PCGS and CF Jojo Sunga, at saka po kay PCGS and CF Aquarius. At kasama na rin po yung dalawa naming Supremo, CGMF Scorpion at saka po si CGMF Agilus. Ayan po, meron po kaming emergency meeting na magaganap ngayong araw na to. Bago ko po simulan yung aking vlog, pasok muna po natin yung intro. Tara po, samahan niyo po akong pumunta sa Lourdes Minalin. Dito na po ako sa Lourdes Minalin, sa bahay po ng aming Supremo kay PCGS and Jojo Sunga. Ayan po. Ayan po, ayan. Ito po si Supremo Scorpion. Ayun naman po si Supremo Agilus. Tapos yun na nakatalikod po si Founder 1. Supremo, hi ka muna. Hello. Shout out. Shout out. Sala nang nanginginom. Bawal uminom. Ay, mga tumatalpak. Yung mga tumatalpak ha. Wala kayo. Wala kayo. Pataya ko ng bala isa. Supremo, hi ka muna. Salo ko po sana. Hi ka muna. Si Supremo Agilus. Ay po muna, Supremo. Masagin ako. Ha? Masag na ako. May atin po lelot? Atin na yan. May lelot pala. Founder po. Ay po muna, Paul Bandera. Founder Joy. Hi muna. Kaya na tayo. Ayun pala kulang. Yan ang shoutout to sa libre sa akin ng mami kanina, yung asawa ng pisan ko. Salamat sa mami, ang sarap. Yan. Yan na lang. Yan, kain muna kami. Yung itong Ayan daw, nagluto pa si Supremo Jojo. ano pa yan? Ano sa ng founder lang? Kain po tayo. Hindi. Yung mga tinawagan lang. Yung mga tinawagan lang? Sarap ng merienda namin. Gabay pa si Supremo Jojo. Yung tinawagan lang namin. Yung pupunta. Yun, yes. Happy birthday po kay Supremo Joy. Birthday po niya ngayon, kaya pala meron kaming merienda. Sinabi ko kani founder Duterte. Ay, iwa kani. Ayan, nagkantay po kami ng membro namin, mga official namin. Ayun yung iba. Ayan. Ayun yung iba. Tapos, ayan. Yung iba nandun na sa loob. Kulang pa kami, kaya hindi kami makapag-umpisa. Namumpira 5:30, susundin yung kanyang Madonna. Ano oras? Anong oras na? 6:10. 6:10. Naalala niya yung Madonna niya. Okay na. Ayan o. Kasi 2:30. Ayan, baka magsimula na kami. Oh, mga bro, kumpleto tayo na tuna lang eh. Igo, ya tuna. Live pa po. Bayo yung magsalita yung YRC. Meron lang. Meron po. Buklat kaya pa mo isab yan.
Good morning po ulit at pasensya na po kayo kung hindi ko po natapos kagabi yung vlog ko. Kasi gabi na po ako nakauwi. Natapos po yung meeting namin mga around 7 PM. At nakauwi na po ako ng bahay mga 10:30 ng gabi. Kasi napasarap ng kwentuhan, kulitan, tawanan. Yun. At shoutout nga pala sa aming chairman kay GMF, PCGS, CNF, Stephen Lawin Vanguardia. Yan yung aming ama sa Lawin Wings. At shoutout din po sa mga kapatid namin sa UAE kay CRC GMF, MAPE, ASEC General for International UAE Legion 2. Yan. Akala may dadaan tricycle. Maingay kasi. At shoutout po kay CGMF Shai Del Valle, ASEC General for National, LWGBII Hong Kong International Legion, at kay CGMF Crocs, LWGBII Hong Kong International Legion po. May tricycle na naman. At kay Founder Mac, yan, kay Sis Mac, good morning po sa iyo. Shoutout po. At sa aming lahat ng mga chapter, international, national, shoutout po sa inyo, sa mga founders, sa mga opisyal. Shoutout po. Pati po sa mga ibang branches po. Shoutout po sa inyo at good morning po. Yan. Shoutout po kay Sis Barbie Biloria. Yan. Ito po yung kanyang, ayan, taka lang. Ito po yung kanyang YouTube channel. Shoutout po sa iyo, sis, at maraming salamat po sa comment. Shoutout po sa aming mga Supremo dito sa Pampanga, kay Supremo PCGS and CF Jojo Sunga, at kay PCGS and CF Aquarius, at ang kanya pong Madonna na si Suprema. At sa kay RCGMF Scorpion, shoutout po sa inyo, at kay CGMF Aguilos, ayan ang aming Supremo dito sa Pampanga, at sa mga bumubuo po ng mga membro opisyal ng dito sa Pampanga chapter. At shoutout po sa mga lahat ng founder namin dito sa Luzon. Yan. Yung mga aming membro dito sa LWGBII. Yan, maraming salamat po sa inyo. At good morning po. Yan. Dito ko na po tatapusin yung aking vlog. At maraming salamat po sa mga nanonood ng aking video, at sa mga naka-subscribe na, maraming salamat po sa inyo. At sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, sana po supportahan niyo po yung channel ko. Kayo po iniimbitahan ko na mag-subscribe, mag-like, share, comment, and click the notification bell para po updated po kayo sa mga i-upload kong video. Ayun, maraming salamat po and God bless. Lagi po natin tatandaan, in service to one, in service to all. Long live, guardians!